problem. So I can just ask you a few quick questions, and then feel free to stop me at any time if it's running over too much time for you. Is that okay? Yeah, that's fine. Okay, go ahead. Yeah, cool. Okay, so basically... Naglalagari tayo ngayong araw. So, meron akong invitasyon na makadalo sa isang birthday ng Filipino community dito sa Liverpool. Masaya naman kasi at least kahit pa paano, nagkakaroon ako ng parang network sa mga kababayan natin dito. So, it's a good one, really. Yan. Ito ho yung night view ng aking neighborhood. Medyo maganda naman siya. Tsaka tahimik. Walang aso sa labas. Wala rin nag-iinom sa labas. Medyo malamig. So, nilalakad ko mula sa bahay papunta dun. Can I have day ticket 510, please? 510, yeah. Do you have 7 pence at all? No, sorry. Okay, mate. Manong, Oh, kumusta? gusto na. Ito. Saan punta mo? Punta akong Upton Park. Upton Park. Upton Park bagang. Upton. So, May yung party daw yung Rexaman- Pilipino. Rexaman Kwan, hintayin mo. Okay. Matagal pa? Hindi. Kasi Sunday service yung mga daily apat na oras. Nice seeing you again, though. Buti na lang at sobrang bait ni kaibigang Mike Mercado na nag-iibat dito sa Merseyside sa February 27, 26 na isang basketball event. Very successful yan every year. At susunod niya ako dito sa station na to papunta dun sa mismong venue. Kasi 30 minutes pa ako maghihintay dun kapag hihintayin ko yung susunod na trend. Now, hindi ko lang alam kung saan side. Kasi ganito kapag Sunday, ang mga trend, 30 minutes ang pagitan. So, tawagan ko lang si Mike kung pirmahin ko. Diba? Saan side kaya ang... sige, nandito ako. Meron kasi ditong sa labas meron yung bike parking, cycle storage. Sige, let me know. Nandito lang ako sa bridge. Dito lang ako sa bridge. Okay, sige, sure. Bye. Paradahan. So, malamang ito na yun. This is the Paradahan, I think. Ito na ba siya? Hindi. That concludes the day. Pero bago matulog, I have to check my emails kasi mag-aalas 12 na and meron din tayo mga deals from the Philippines. Kahit medyo malayo yung biyahe, sulit naman yung Filipino event. I get to know people sa new community ko dito sa Liverpool. Okay. Pero bago ako matulog ngayon, inom muna ako ng konti nung padala nung kaibigan ko. Hindi ko... Nung nakita ko itong padala ng kaibigan ko. Last week kasi, dumating yung kaibigan ko who works for an airline company, bigan ko. Last week kasi, dumating yung kaibigan ko who works for an airline company, PAL. Isa lang yun sa mga talaga napapagpagdan kasi isa yung pagiging flight attendant or crew. Ng mga airlines, hindi lang ng Philippine Airlines, ng ibang mga local and international companies sa Pilipinas. So, napagtanong ko, paano ba makakapag-fly bilang flight attendant? Alam ko mahirap ang pinagdaraanan nila na
proseso. So, tinanong ko. So, maybe yung mga iba sa inyo gustong mag-apply as flight attendant kasi isa ito sa maybe mataas na salary in the Philippines and pwede ka makapagbiyahe kung saan-saan mang bansa. Naiinggit nga kami ng bahagya. Of course, mayroon din naman mga ibang bagay na siyempre hindi na-discuss or anything like that. Walang perfectong setup ng employment. Okay, anyway, on this vlog, before I just checked online, patay yung mga iba-ibang mga process na nakita ko how great PAL is sa mata nating mga normal na tao. Sa mata nating karaniwang tao. Okay, so ano yung pinagdadaanan nila ng mga requirements para matanggap na bilang flight attendant? There are 4. Initial requirements. Pass the interview. May medical exam, and of course yung pinakahuli is yung training. You have to pass the training. May series training or programs. Sa initial requirements, most companies magkakaiba yan kung depende sa setup kung domestic or international, or kung local man sa Philippines, iba-iba pa rin yung setup ng mga companies. Like halimbawa itong maraming mga companies, di ba? So hindi sila eksaktong pareho, pero most of them are looking into yung proportion ba, yung height, yung body weight, and kung ano-ano pa. Pero yung akala mo iba, pag malabo ang mata, hindi ka na pwede mag-flight attendant. Depende po sa hinihinging rate. You go to the website or meron silang mga advertisements ng hiring nila, grab the opportunity. Kasi hindi naman ganun kataas ang requirements actually. At makikita ninyo yun sa kanilang mga website, sa kanilang website. And of course, kapag napasa mo na yung basic requirements, you have to attend interviews ay pwede yung regular interviews. Ikalawa naman, pwede yung sa mga hotels, kasi minsan nagbubook sila depending on the program or period of the year, or kung ano man, depende sa wave kung anong batch ang kukunin nila. Ikatlo, so once you pass that, kalimitan yung interview kasi sa regular interviews 2 weeks bago kanila balikan. Kapag ka naman ito ay doon sa mga special programs nila, minsan mas mabilis yung phasing nun. Now, you have to pass medical exam. So, titingnan yung lahat ng klase, urine, stool test, blood test. Titingnan din yung physical exam, including eye exam. So, once you pass all that, kumpisahan mo na yung training program. The training program, merong some certain percentages kung domestic man or international. Depende, may fatality din yan. If you have not been passing the program for 5 times, o depende sa bilang, pwede kang matanggal na sa kanilang programa. So, may mga hint na din. These are actually good tips para po doon sa mga gustong mag-apply bilang flight attendant. So, first-hand experience, mga kwentuhan namin, pero barka-barkada lang din. So, I really admire these people. Sa haba ng proseso at procedure na pagdaraanan mo, worth it naman. Kasi kung makikita naman ninyo, kitang-kita sa mga Facebook pages o talagang kitang-kita natin sa mga companies na ito, na inaalagaan nilang mabuti ang kanilang mga empleyado. So, ayop ka. Okay. Guys, maraming salamat. Hi, Gio. Ba't parang namamalaw ka? Gio Benz. Yeah. This is gonna be paano naman kami? Jeff and Rich. Yeah, this is gonna be one of the memories that we're gonna remember in the future. And, diba? Today, ng beer. Napakasarap kung magkakaroon sa Pilipinas ng ganito. Siguro dadayuhin, no? Yes. Yes. Very nice. Ilan naman tayo? 5. Right. Kasi hindi dito sa taas yung dito nila binuburo kasi yung... Pakita mo yun, pare. This is something that's amazing that you creative. Pagka ipi-feature namin tong restaurant, resto bar na to, in the next na videos namin. Yes. Okay, Docs? That's it. Yun yung X-Pack. Okay. Sabi niya, uwi na ba kayo? Sabi ko, sir, only the stage, man. Oh yeah? Oh yeah, man. Ayun na. So dito na nagtatapos yung ano namin. Eminem's World, just up ahead of us. Hindi, kasi
till version 6. No, it's Thursday pero ganito kadami makikita. Hindi naman nila makikita eh. Yeah, dito pala ginaganap yung red carpet. So have a look around. This is where the this is where the cinema and the red carpet. Lalabas to sa vlogs ko ng February. Right. Well, I hope you get a more better recorded version. Well, it's not that clear. Yeah. However, they have a glimpse of London. I think, yeah. London, yung night. Yeah. So Wanker. yeah, you've got Wanker. Yeah. And basically, this is London in the nightlife, isn't it? Okay. So you've got like souvenir shops over there, and this. Oh, yan. Yung sinabi ko doon sa mga nauna kong vlog na ang accent dito is different from yung nakagising natin. Yeah. Di ba? Yung But dito. it's obviously different because obviously we've grown up with the American society. Like, I guess so. English. Yeah. It's different. Like It's Harry really Potter find kasi out yung that you've basihan got, nila. like a British English. What?